Okay, kamusta? Intayin iruging ay basa natin pagkasalitaan ni Mercy. Sagodayon nga rin surat. Dear, dear, Manong Nemi. Manong Nemi anya tibiyag digiti adda iti SSS sel aw-away kananya matibiyag digiti adda ti sentro adda ti syudad taga-awayak taga SSS-ak sel ako nanda iti lugar mi Manong Nemi kasla saan ng umasenso sa laad na project nung kasta nga dandanin ti eleksyon putol-putol pa'y. Masemento, may isang 100 meters. Tinukuan, may sarden. Elementary, ada elementarya, iti balay, barangay mi. Iti ilimi, ada high school. Iti syudad, isot ayan ti college, iso nagpatinggak lang iti high school. Bugbugtungak nga anak, datatang kininanang, ngam nakurapay kami. Kalapaw, kunadaman ti awag day ti balay mi. Hingga magsakdo jay, adayo, jay bumba, wano bubon. Si dami Manong Nemi nateng. Mamano man dito umayag sursur, no kang glako ti ikan, no da ikan, ilado. Samit na malanitan, tibuksit mi Manong Nemi, no kasta nga adag padaya, adag kasar, adag minatay, no adag birthday, pansit metlayang mo Miki. Pagkaululayang di tatang kininanang ititaltalon Manong Nemi, kaya ti pa nagbalasang ko. Kas gagangay ti may nga balasang Manong Nemi, adu di kiti agpasyar. Ti makadagas ko nada kanyak nga nauyawak ka no. Ngayon may bagbagang lang ti pudno. Ibagbaganda pa yung managpili ak ka no. Sa anak ko no ang pilpili, kapot na makaamangan ka no, makapili aki ti perdi. Ngayon kasanong matlayan, Manong, ti klase di kiti agar-arim kanya. Awang ka di ti kalintegak ngagpili. Awang ka di ti kalintegak nga manguray no sino, iti talaga nga kayat ko. Ti ararapaapek nga langa, iti agbalintong asawak, uno ama di kiti anak ko. Manong Nemi, 30 titawan ni nanang idipas ngay nak. Iso nga dagtawan ako ni 20, 50 dan kinitatang. Kit gumanat dan. Anak ko, sapay ko mga antas, sakbay nga senior citizen kami. Kit ada ka mo mga tinasawam, tatalkalkalay ka gumikit apo ko. Umapapal kamlaunay ka dagit ada apo ko nan. Nangarti mabaling ko nang. Ubingak pa lang tatawin ko, 20. Hinton ka nung nga pa nag-asawam. Kadag ito yung nga panawin, masapol nga nasapa. Api nga rda kayo. Api nga 30 tawin nyo idagasawa kay tatang halaman. Kat sana ka mga tultuladin. 20 tawin mo, kat 50. Pailaing 50 tawin min. 30 to 60. Ay, susapoy. Agasawa ka. Nakadado na kita agar-arim ka. Tanulabsam teksa okit sika, timusa, muse, iti barangay tayo. Sikat kapimintasan ka na iti babae, iti barangay tayo. Ano, baling ko nang, kita umot pala pagpitikan ti pusok. Yisap sa bulak, inararapaapak nga lalaki kit umot, umay agpasyar kanya kasjay. Saan kay bagada Manong Nemi nga sa anak kuman nga malagpili? Kasi ti may samanan nga rabi, Manong Nemi, natugtog manin tiri daw ti balay mi, at daw manin umagpasyar. Oh, mabitlaeng, kunak mo ta. Maya kun. Idilokat kun tiri daw, nasanger, ti maangot ko, agat sigarilyo. May magamanin mo. Malem, rabi kaya. Kitam kitagkat kapay sika. Naimbag nga rabi, Mercy. Sika manen, pitong. Gabuta, sikalat at ati panunot ko eh. Pitong, nangan mo lang ang pitong. Kat saan nga napintas. Nauyaw kami. Saan mo tayo magbakit ng peso? Dinak ka di pastreken? Ibagam lahat ng tikayat mong ibaga. Mercy. No, dumteng tikas ito yung oras.
Tirabi, sana ka makaturturog. Ay, anya ko matibibihan ko. Sikat gapon. Anya? Nagkutungak pa yan. Diyak pa yan makapangpangan. Apo, Diyos ko, taapay. Gapon na diyak ba nila yung makauray yung tinasamit nga wen mo? Di mo to mauray pitong. Tawang pulos sumgar nga dut-dut ko keng ka. Iso nga din naman balin, pumanaw kan, disturbo ka. Manong nemi kas jet style ko mang-entertain ka na pastor kanyak. Harig na saan ko pastor kanida. Damagi ka dangos na unyat ibagada. Siyempre agpalo up da kada kita'y panagayat da. Papanawag mat nga dagos sida. Takonak awang pulos mauray da. Taksan umat namin. Napi ako mamat pagwapo ta ko mamat. Agpukis da, agahit da, agdigos da, agbangbanglo da. Yung samat. Ba nagtumater nga pangungungtan, nanang kanyak manong name. Ay no, mercy, saya atin man titratong ka na kita aram kang ka ha. Balasan ko. Naka-ingrata ka. Jakmat kursonada ita. Di o may agpaspaser kanyak nanang. Agpapanpay, hamkas jeti parang tratar mo ka nakawada. Nanang. Ida, anya kumamad doon di mo kahit kinipitong, anya kumatasa mo pangayatan kinipitong. Idin to tanagagat. Matisuna, kinasingpet, masingpet agad arak, agad sigarilyo. Pulos nga awan ti sumgar nga dudut ko keng kuana nanang. Ano kumana diyang sungrab? Susapo, nagkuyaw ka na ya. Kaya oray kumamat sungrab, no, saan nga bibigan? Anya lakit, ti kinauyaw mo na nako. Tiladakas no, agbakit ka nga malasa nga nako. Ay, saan kumaa? Pang-asim. Saan ka nga bakbakit nga balasang, takali ka gumami, ti apo ko. Kaya bakit ka nga balasang, kit awan asawam, sinunto ba't magsagiram, into no, bakit ka kas ka na kami alaman. Kaya no oray ni tatang manong na minusot ti makasahong ka kanyak. Ado di kiti sermon na kanyak manong na sermon dito, makauma. Kasi iti pa nakaumak, digiti rupa, digiti umagar. Arim kanya, awalat sa bali na ya. Eh, may balasan ko. Tatang, ay sus, nakaang-angsag karubayan tayo. Nga mabigatan, gabot kaado digiti agar arim kang. Nga maging gana ita, hawang pa tinapilib. Ano ako matbibiyang ko kanot, kan basbasol ko no, aduda nga, umay agisbut, arubayan tayo. O, matipastrik ida. Tano, ado may pasyar, adda pasurot na nga talo. Talon to yung mismo, may kapat to dyan. Itatang. Tapi yung pinasakit din no, mangikabil kayo, arubayan ti pakdaar, may parit yung may agpaskwa, may parit yung may agpasyar. Wano may parit, ito yung agisbut ito'y, no, may kaagpasyar. Isus, apot, tila masasom. Kituin, tapno saan nga na ang sigtarubayan di ipakdaros may parit agisbo ditoy no may kaagpasyar. Ay Jesus saya po akong ba tinapili mo ya tapno nagsagsardengan no mapili ka makapili ka di may sa awan tumayan agarim ka agisbo. O petang ano kinapili mo awan ti mapili ka na kuwata tatang tapasid amin nga sordangi na oyaw ka kindi. Ano lakit ti awala kit mailiwanan dito yung gwapo. Anak, ni Bitri, Ngong, ni Saldi, Diwig, ni Pitong, Sungrab, ken bibigan. Nauyaw ka kitlaunay balasang ko. Jesus apo. Adayom baka mapaltikan ka kanagita nga kinauyaw mo. Tatang, sang ko kinauyaw da ito'y. No dikit ibagbagal ti pudno. Diyak puros pagtatak ko na nagit agar-arim kanyak tatang, awang puros ti pilik ka na kwada. Diyak matngarod managpaili, manong nemi, tapos yung kastagat ada ko makasirpat kanyak nga sa bali. Tad na kumamit iti kapilya, wano iti simbahan, nga makimisa, siya kumati mapan makitsenda, ngayon samad. Mamanuak matarumwar. Aging gaak lang ti barangay hall. No siya ti baon datatang kininanang nga mapan makimiting.
purungot ka barangay, ti makitkitak. Naging gaman nung nemi, umay nakmanin pinasyar ni Tikboy. Nagan na langin nga Tikboy. Saan nga mabalin? Merci. Napuod noon na ito ayat ko. Katnwaklo na ikarik. Idad kunto amin ang kayat mo. Naglugo ka. Sa nakmanlaslas tumagan ang asna Tikboy. Aman, idad ko amin ang kayat mo. Kasano ko mga metod mo kaamnyak, ti kayat ko. Kas pagarigad na sumbatan ka, idin to ta, agpapadatay mat nga marigrigat. No kunak egatangan naktikot sa metod mo? Ikarkarigatak. Dula amin. Ado mati segundamano di tanga kotse. Segundamano, di kayat, branyo di kayat ko. Kaya ure numaknang ka, saan ka lata kayat? Tapay. Naglahad ka nga lalaki. Gwapo ak man, tiba nagpuna ka. Kasano kumang gwapo ka, idin to ta, layut ken ting-i kapay. Anong layut ken ting-i? Panag na, magpila-pilay. Nandiyakat namin ti kinauyaw mo din. Gagangil lang, diferensya basit ti panagnak ata. Medyo, mas basit ti may saasaka. Ngayon mala, saan na ka maawanan tinamnama? Baring no, makonsensya kang tumitlaing katsumbatan na. Siya tubulos makonsensya. Hanggang pulo sa kayat Tikboy, pakpakawan durgi. Awang pulos ti kursunada kalagiti agar arim kanyak manong nemi puluses ako na. Ket ano kasdiyay nga idiskubir ko iti langanda ibagada nga nauyawa. Wen. Ang gasa nga pupuutan ti panaglabas pa digiti aldaw ket immadupay digiti admirer ko. Ngam tiyak maawatan ti bakit. Tawan latta ti magustuak kadakwada. Banag manong nemi nga nang kasalitaan manin kanyak dagiti rakkel ko. Gabuta siyempre, luwaklakay nga luwaklakay, ken buwak bakit da. Bersya na. Kahit may kuman kininanang mo, nga sakbay ko mga ikidim, may di kiti matami, kita agnanayon, iti agnanayon na kita makita mi kumapay mo, di apo ko mi. Nagpinras ka, nagmaragsak ka no, ti agay aywan ti apo ko ket. Isang agasawa ka kuman. Naumad lang at kursunada ka na kita agar-arim kanyak tatang. Ori at taga ili, at taga bali ka sa bali nga ili. Man. Ni Felix, di mo kayat. Nanang mat, ananuwag kumanda dyan nga pandig. Kat ni Restico. Apo unay na anang na ya. Nakarkarong man na nga dyan kayat. Tapay. Mat, iti pamilawang kengkwana ni Restico. Tatang, nagan na laingin madin. Anya? Jack Cruzonado tinagan na kaslalaklakayan une. Rustiko. Di iya babam. Shortcutin tinagan na. Agbalino ka nga jay Rustiko. Ros. Nagan di babae data tatang. No di mo kaya ti Ros. Di awagam titiko. Nagan ti duduugan nga. Laki data. Ayapo nga na po na. Anang ori balik tadi madilat na. Iso nga, 80 kwalipikado kadakwada, tatang, nanang. Anya ka di mataya, urayan takadlat tamat ng desisyon. Siyempre, siyak to iti agsagaban nung magkamaliak. Sa no, pilitik ti bagik nga, umaklunak latan, ori saan kumat nga ayaten. Kasi sa anak to nga naragsak. Naragsak kayo to nga ta? Numakit-kita da ka naliday, naragsak kayo, ori adapo ko yun, nalidayak tumet. So, nga sandak ka di nga nagdagdagan na ya, tatang nanang. Manong nemi malaksid nga umay dagpasyar. Siyempre, adupay di kitay kunada karta, love letters, di kiti surat da. Permikid din na
Nga kastoon ay tiragragsak no kanya kartero. Merci! Ay, apo kartero. Ado man ti surat mo. Nakalagang ado. Sikat ka aduan di mauawat nga surat. Iti dito lugar yaw. Nakadado nga love letters. Linen. Oh. Sus. Apo, ado manin At dapat di sang ko nalukatan. At dapat di kasulit ko nga basahin. Ay no, kasta nga on ubrak. Mr. Cartero. Isunukat pagpalabsak ti oras. At dapat di nakabinpinas di ibagbagana. Ay kasawang pa nga tinubiong ka na kita. Awang ba't nga tilang langada. Eh, sa bagay na pintas ka. Kat no siyak kas pagarikan. Tarantado ka. Armanak. No awan ti kahit mo kadakwa na siyak nga eh. Anya nga tan pa. Kamatang ka ti badang. At da asawa mo, saan ka ni? Nadungdungot at asawa na. Tarantado pumanokan. Anya pa kahit na pagkakain at sawon na dyan ka kartero. Sa kagbali na kakamalala. Tarantado. Manong namin awan ubrak o kagak na gitinakad adong surat. Adaman na kita'y ganasak iti mga ulit-ulit kasi lagi kita sarindaniw. Na naroon na kay ni Felix manong namin. Nakatusurat na. Ni Ristico, ni Tikboy, ni Bentong, kay ni Pitong. Nung dumakit kakayat kumat ng basbasain na gito'y surat na. Na gito'y love letters na. Anak, ay, nanang. Na kita basbasain ay ang susurat. Kunang, nagito'y man nagita'y surat kanyak, nagita'y admirers ko, nagita'y agar-aram kanyak. Naukag ko, pangidulina, kay inulit-ulit ko man nga binasan, naon ubrak eh. Nakadalusak mata, na umat-ubrak, madamdamag, luto akton. Nakabimbindas nagita'y palabras da. Mawunto matikin na pudno na. Katawa na't pakainlaban mo ka nagita nga surat barasan ko. Awan nanang. Ay, susaya. Pumili ka kumanti ayat ng anak. Katawa mat makursunada ak kadakwada. Iso nga bay antak kadilaan nga ya. Di kay kung mga gangganat nga masawa. Lumakayin ni tatang mo, bumakat ak matan. Susapo ya, ketsi ka, bumakat ka manen. Buno, bumakat ka maten. Manong naimi kayat kumaten. Nang roon ano kasta nga pumasyarak, ideyan na kasinsin ko, nga kataib ko nga dan 5 anak da. Taubing da nag-asawa. Kasin, kumusta? Ay, kastoy. Jesus, saan ka maligatan? 5 anak? Makayayo naman. Kitam na kitin talo nga lalaking inauna kita naglangin dag basketball. Agbas ba? Nagito ito, nagito basketball player ti barangay tayo. Sanda mat agbali nga member ti PBA ko ma. Tapos pakiraw dali da. Diyan doon nga babae nga eh. Po, Miss Universe dan to. Kumusta man ilakay mo? Diyan, maturog pa ilan. Tapay, nabartek kay Drabi. Taore kumamot nabartek no, nasango na ka. Itay parbangon si ka. Ubing man din si ka. Naragsak ka ti kasto kasad mo. Ang gato na. Naragsak ta da asawa na. Naragsak ta da anak na. Nakarigrigat ti parang biyag yun eh. Kinam talangam. Lusyang ka. Kasi lakalagtawan ng 50. Nakaro ka mat si kamit persi. Talaga mat. Kasi ading nakalang ni nanang ko. Mauyaw ka. Pamanawang ka malangin. Imay manin ni Pitong manong nemi. Merci, ay etan kaunay. So nga pang-asim. Ay etan na kumamatin. Pitong, aya, uran no agpiang-piang tilangit kandaga. Saan kanto nga ayat? Saan kanto nga maawat? Saan kanto nga maayat? Paorin mo sa umon, merci. Katuan. Namin anong imbaga ka? Iso nga sumapol kalayangan ti sa bali. Naulpit ka. Napili ka unay. Kat agan ano ak nga ron kat awang matisum ka nga tutut ko hingga. Alam no, dinakayat. Di saan? Awan mabaling ko. Diyak kayatin ngumay kan tumanin ito balay ha. Wen, sa anak tumumay, total.
Kat talaga na paniknik ako nga dinakayat. Ngayon kas pagarigan tagsubliak to taawisan ka nga umatender ti kasar ko. Umay kanto Man makidayagayam, libre nga lang makan, di umayak to. Aging gaman nun name nga talagang saan nga nagsubsubli di pitong. Sa bagay kadakwada manong naming agar aram kanyak medyo. Ada basit. Mariknak nga ayat kinipitong. Talagang tsak kayan. Masayangan manong naming ni nanang. Ayam mo anak, no balo ako makahit ko ni pitong. Tila masasayo nanang. Sayang man aya. Masayang anak man kinipitong. Kita apay ko mamasayangan kayo keng kuana nanang. Alaman? Apay ko mamasayangan kayo. Gaputa, amok nga iso ko mati maasawam. Kat sigurado nga din nakanto pagsangitin. Gaputa ay nakaunay. Kinasingpet, nagagat. Dinanang man. Ngayon mala, saan nga bali? Taore kita dapat ni Tikboy. Dinanang man. Ori ni Tikboy talagang jack kayat. Balasang ko. Nasisingpet na kita agar-arim kang ka. Kaya nagagat na pa'y. Wala nga managsigarilyo na kaya managinom na gagangin dahil ta. Dagar-garat masarakam nga saan namot uminom kaya agsigarilyo ito lugar tayo. Hurin pa'y nanang. Ape, aya nga malat mapilim katakwada. Kitawang nga ti kursunatak katakwada nanang. Kasanon no, adan to, makursunadam kat bumakat kan tumatan. Nanang sang kaya madanagan. Taururay ti lalaki nga taya adda amin ng kangkuha nga talugatin. Awan ti masaraka makasta. Tano addaman kas pagarigan. Baka ti bagim laing ti kursunada na kengka. Ardang. Nanang met. Ardang. Di ta kahit ardang. Manong nemi masayangan unin ni nanang iti panang isukon ni pitong ti ayat na kanya. Uwan. Kan mandanagan ta amangan no tinto ka no mapilik ket barumbado mun asin no dita. Ngem kunakmat ken kwa naman ng naming at your right nga lalaki nga garim kanyak ket tada aminen ken kwa nga talugadin. Ket no kaanon tong parang dahil nga lalaki saan ko nga mo manong nami. Ngem your oray ko. Uwan. Aging nga naglabas pa iti panawain marong nemi. At daman ni Tikboy. Kalpasan ni Pito nga saanan nga pakpakita, tanadamag ko nga nag-asawa. Ngam sa anak na panagidaya. Tikboy, anya man ang tibagan. Talaga ka di ka din kayat, Mercy. Ure no, gluha ka pa iti dara, Tikboy. Kaya talaga nga di ka mayat. Paunay ka matin. Paunang madata pa nagsasaumon? Ura agluwak ti dara? Naulpit ka? Pasensyakan. Taori kas pagarigan ta siksikalaingan tinabatbati ka lalaki dito lubong. Saan kan tulat nga mayat? Ala, saan ko nga ipilit pa itibagik no talaga ang tinakayat, Mercy. Iba yung laingan ti sa balitik na Tikboy. Kasta talaga taramidek. Adaw kayo mat nga babae. Makasara kak tumatlayang ti mangayat kanya. Kahit nung as pagarigan ta, ag-asawa to. Agas ti panag-asawan ni Pitong. Umay kanto No saan kanto nga gletson ti baboy. Wano baka, sa anak tong umay, baka pansit lang. Wen manong nemi kalpasan kinit Pitong nga si Moko ket nagasawan, si Moko pa yun ni Tikboy. Nagasawa pa yun manong. Aya, si Moko met ni Tikboy balasang ka. Tatang, sus, sang ka may nakidaya. Kit nakaduti paala na, naglauya dati karne tinuang, sa kilawon nga karne tinuang nga po. Ni tatang met. Isus, nung sa kumati na ikasara kasi dyan, napinas ko ma. Susapoy. Maragsakan nga pa'y, kasi mo kong Tikboy, tayat na ka. Wantang.
Gapot maksayanan dagit isturbo iti biyag ko. Maksayanan dagit agisubot ti rubayan. Kita nyo kat saan nga nangsag. Tawanan ti umay garam. Inya kat na ya. Ay, pumao makampay kit din gininanang mo. Nga mangikal kaligagom ti panakiasawa manak ko. Ala, no talaga nga di mo kayat ti makiasawa. Tadi mi maramanan iti addaan ti apo ko. E orin namatay kami. Kitawan mabalim eh. Ay sa bagay. Sampay nga na daw ti amin anak ko. Tatang apay. Orin ang asawa ni Pitong ni Tikboy. Adda pa lang na bentong kini Rustico. Agramang kini Felix. So dapat at isbunukan sa Robayan. Hoy, orin dagi dyan tatang. Awan to ti mo orin na kanyak. Anang agsalo kini pigsami kini nanang mo. Kaya't mga sakpay ko mga watay kami, akit agasawakan. Tap no makita mi pa, hindi kita apo ko mi. Di ka kadlatag ganap tatang ay susapo. Kaanong to nga rod? Inton awanin tagaram kang ka? Tatang, agasawa ka kumananak ko, pangaasim, agpakpakasi kami kininanang mo. Manong Nemi, agi padamag man ni nanang sino dagit agar-aram kanyak agasawan. Agasawa? Nagasawan? Apay nanang? Nagasawan. Kitbayat na. Saan ka masayangan? Nga sa balit na asawa na rin dyan agar-aram kang ka? Kat nagsimpat? Saan nanang? Ay na, makauma ka nga talaga anak ko. Sa balik ka nga talaga. Huwag gayam. Apay nga di mat umay ni Felix. Gaputan ta kanong matanubya na ang asawain na nanang. Anya, nitikboy nga eh. Kas diyamat. Di ka madanagan anak ko. Nanang mo. Ay, atila na batbatin nga agar-arim kagagat ni Felix ka ni Bentong. Masaya nga kung ti panawan anak ko ang glabas. Agpili kan. Awan ti mapiling ka na kuhada nanang. Awan ti sum ka na tutut ka kadagit siya. Agur-urayak ti sa bali nanang. Ay na, nanang, bayan nakadlata. Diyak pa'y kayat tigasawa. Tasan ko pa nga nabirukan ti kong kunak nga lalaking at daamin kang kuha ng talugading. Bahala ka man langan, tibiyag mon, Ardan. Habi, gungat kayo. Kaya sino kumatsang nga makaungat. Dandani matayin tatang mo, kastakmat. Nanang mo. Manong Nemi, noawan ti ubrak, kunak manen. Kasla mailili ko kumat adamang basir kanya. Tap no adamang ibaga, kadagiti kahit kong ibaga. Kabiyan ko lang tamat Manong Nemi, sa mangungkag, kadagiti love letters da, nga ori na nabasa kon, kasla kahit kumanan nga basaan. Kas itip surat ni Pitong Manong Nemi. Nagadong pakpakatawa na, kadagiti surat na. Tinoodi nga love letter na kanya. Mayat ti panangidulin ko kanagito nga susurat at no, awan ti o bracket na pilangan na basbasae kasla comics ko, kasla bandawag ko. Mercy! Ay, nanang, dakay ba ng gaya man? Reingay mo ni tatang mo na mangal daw tayo. Kapag kami nga naturog ang bigbigat. Yan. Nasapa nga nag-ring. Kami tayo galas 8 sa muno, galas 9. Indak maturog yung kunana. Tanapuyatang nga ron. Talaing ka rin ngayon sa mga tayon. Bayan nyo pala nga ginanatanang. Ang mga naman paiso ka na banog ka na puyatan. Riingem kit din, nagagandang tinga mangan. Paunay ka matanaya. Nanang mat, mawakbakit nga napungtot. Sabi, high blood yo. Sige man laingan. Pero katinak mo, ringan tatang. Tang. Tatang, green kayon. Mangante ka nun. Tatang? Ni, agagadan mo tan, nuwag gunggungik, tatang? Sa, nakalamlamis. Tatang, ang kagang ango, kasta.
Tatang! Kaslasamatin mo mga angis. Nanang! Nanang, ni Tatang! Kasamatin mo mga angis! Natay matin ni Tatang, Nanang! Nanang! Natay ni Tatang! Uwain manong nami. Natayin ni Tatang. Samot pa'y unay lakay. Kasin senior citizen na lang. No ar-arigan manong nami. Kasta unit isang sangit ni Nanang kastamot ang kanyak manong nami. Kahit kabayatang nakamansahig ni Tatang. Adadang siyak manong nami di kang kanayon nga nakabantay. Iti sibay tilungon na. Na dumadungamot manong nami. Dagiti umay, makilamay, mangtamdag kini Tatang. Ay, susaya. Awanan. Nakasingsingpet nga tao. Isupay ti umuna nga matay. Ay, susaya. Aha. Aya, daguro, impamumit latang ngarik na at anawd. Hindi ka pa'y nakaagapu ko. Awang kamatay. Takasano kat bumakit mo tinabalasag kakaiso ng anak yun. At pasagid na pa'y manong nemi. Ay, daguro. Alaakit, Diyos ti kumuyog, rest in peace ako nada, kumpadre. Alaakit, anausam ata, di mo napadasan tinagapuko, tama nagpili mo at kad nauyaw ti anak mo. Kung kunada, dandanik la dus no. Sipat ng pungutin nila. Pangpangagantak ka din manong nemi. Ngayon talaga na sakit para kanya ti mapukawan ti ama. Ngajak man lapulos. Napatgan tikid daw na. Manong nemi. Ti madaan ti apo ko. Kabot awanin. Kat awanin ni Tatang manong nemi. May samay-samat ngo may makipagladingit, nagitiya, nagar-arim kanyak idi, nga nang paangsag idit arubayan mi, manong nemi nga pagungungtan ni Tatang, nga naangsag amang bigatan ti arubayan, gapong harot adu digiti agpipila nga may mangpasyar kanya. Nadadaamin. Ay, condolence. Nga po Diyos ti mangliwliwa ka na kayo. Merci. Pitong. Nagdad kami ti abuloy. Amom, da kami nga nag-aalim kan ka. Nagtutulag kami. Nakakontribusyon kami dat no saan kayo ni marikatan ti magastos. Ora di kiti asawa mi. Imanukot na. Amin-amin kay kading nga nag-aalim kanya kadada asawa nan. Da na. Tao mati maure mi kan ka. So nga nag-aasawa kami. Sige. Agamanak ka na kayo. Ala. Kastala ti bihag. Adaw mo na. Baka sumarunong matan ni nanang mo. Ha? Saan kumamatan na? Amo adok kasta. Naawanan ti asawa. Jesse bibiyag na asawa. Kahit na matan di matay. So nga gwardyaan ni nanang mo. Ha, merci. Hamangan no. Agsabidong. Ano Diyos ko? Agmaymaysakan ton. Bakit ka matin? Baka awan ti mayat pay kang ka. Si kamit pitong. Tanauyaw kamit ngamin. Managpili ka. Talay magbagam. Kinuna ni pitong manong nemi kinapudno na kat iso nga talaga edit kahit ko kuma. Ngim, aguro-urak sa bali ka pa ta. Diyos ko ay. Naibukbuk pa'y na minsan manong nemi tinabuslon nga luwa idi itabon min ni Tatang. Ninanang manong nemi permi. Narikna na unay tilay dingit. No saan kon nga dagdagan nga mangan, saan nga mangan. No saan kon nga subuan. No jak iyawatan ti danom,
saan guminom? Kabayatan nga nakamansayag ni tatang. Nga dinitabon mi ni tatang manong nemi, bigla mat nga nagsakit ni nanang. Nanang, agtumara kayo. Awan sir bidet lang agas ako. Manipod di tayo ni tatang. Permi nga kastaunit ialis to ti Embres ti Baguio. Nakalaslasad ti matayon. Ken nakauno nagtiping-ping iyo. Nakautputong kayo. Nanang agtumar kayon kahit kumatid ti matay. Anya? Sana mabalin nanang masapol nga glaing kayo. Awanin tiragsak ko. Awanin tiragsak ko may kagbiyag. Gapatawang mati ni tatang mo. Nanang met. Ako ba'y makatawan di tatang? Kasi ito ti mapaspasamak ka na kayo. Kasi di ka sasaan niyo. Di yamat kahit ti may hospital. Di yamat kahit ti agtumar. Ano nga rudlatan? Gapata kaya kung di matay. Nanang, ni kadilahing tatang tinapatig ka na kayo. Kutsak nga rodin. Sana kami matngipat-patig anak. Api ko mga sangking ipat-patig. Gapata di mo pulos pinatgantikin daw mikang ka. Ang mga ka na sakit tinakam ni tatang mga pimusay. Tikid-kid daw mikang ka nga panagasawa. Di apo ko kapakaragsakan mi nga apalan mi kadagiti adapo ko na. Di pulos pinatgan. Kaya sige, agbiyak kayo nga ron. Tag, pilak ka dagiti agar-aram kanyak. Nada ka di pa'y agar-aram kan ka. Ha? Awan sa amin din. Hindi siya ako hindi mapan mangarim ka na kuwada. Awanin na ako. Amuda nga talaga, nga napili ka, kat saan na nga may kari. Ora at ako mamat-mayat, kamanan nga agarim kan ka. Ang di kita kataib mo nga agarim kan ka, hindi, nag-asawa da amin eh. Kat di kita sumasarong nga rod nga, inauding im sika. Kaya dako ko mga rod, kat bakit kan, nataingan kan. Nanang, adat mayat lata dita. Iso nga saan kayo matay, Tawa, pilita kong nag-asawa, tapno aganaka kong, tapno nadabu ko yung. Kung nami idi ka dito, amam, no masawa kan, napili ka matlaunay. Ita, awa na pulusad, agar-arim kang ka. Nag-asawa dan. Nanang, ito lang na amiris ko, nakil ti kamalik. Numatayak. May sakanton dito balay. Aw, mati kakabagyan tayo. Tasamat nga dito ti puon mi ka na tatang mo. Sa may sa bugbugtong kang inanak. Kasta akmet. Ag may sa akmet, idi nga na. Nanang, asin doon nanang sang kayo nga matay. Asin doon to pwede ka dumam, kas pagarikan, tamatayak. Sinong tupay? Ilabat. Manong nemi, permi, nga nakululpit kanyak ti panawin. Kaday di nga ba nagsasarita mi kaninanang. Isumati panakatay na. Tako na naman nung nemi. Agas, kupit ti barukong ko. Makakas. Kat nagsalungay nga matlatan ni nanang. Nanang, di kaya gang angawa kasta. Awang pa makatawan ni dia. Nanang,
Nanang! Ay, apay kag salungay-ngay kayon. Nanang, kiring ka. Nanang ko. Nagpaarayat ak ti karuba manong nemi. Immarayat da. Pinursuan da. Awanen, malasan ko. Talaga awan angis na. Itaraytin do ospital. Itaraytin do ospital. Baru ari makalasot pa yung anak ko. Game indeklarar di doktor manong naming nga dead on arrival. Nyalakin din manong. Kasla kadakkel ti lubong manong nami tinalaos nga panagbabawik. Samot pa'y una nga nataingan ti kunak dagiti naganak kanyak manong. Tadadupay dagiti si bibiyag nga natataingan amang nimsuna. Isuda. Gabungat ha? Iti pa nakapahay da kanyak. Gabungat ha? Iti ugalik. Wano anyaman nga madi. Ngayon papay ko kadakwada. Gabungat ha? Tasang ko apolus patgan. Ti kakaison ang kidawda. Ti panangasawak. Tapno adaan-dan ti apo ko. Anong nemi? Agtaway na kon iti 45. Wen, nagmemesa akon. Ti pangalang ti pagbiag ko manong nemi. Mapanag. Agnateng kadagiti. Mapangko ituk-tukit nga mula. Nga nateng sa kumapan isursur. Nudaduma manong nemi. Dagiti adda mabalin na karoba mi, mapangko alaen ti morenda, taglaba, labaak. Susaya. Diyos ko, nagrikat ka din may mesa. Kumakit talaga nagkasawa kidi. Nipitong manong nemi at talaga ti kursunada kidi. As dagla ti balay da dito manong nemi nipitong. Kat makitkitak no ka ti kinaragsak da iti asawa na. Ken kadagiti anak da. Manong nemi pasaremet palabsak dagiti surat ni Pitong. Saan nga bali manong nemi di aduma basta ni Pitong ti ulitek nga basahin ti surat na gabutan makapakatawa dagiti jokes na. Napilaliw-liwak no ustawan obrak. Numalpas ko at agdengagin ti drama ti radyo. Dita. Pasaray ugagak dagiti surat. Adak ti kastangon daway manong naming agbasbasa ti surat idi adak makaringgor nga agaayam ng ubing. Sige, kamatin nak manong Harold. Kamatin nak. Oh. Lumayakon! Timandagak initawa nga nung nemi. Dagiti anak, dagiti putot ni Pitong. Diyan inauna nga babae, manot taonan. Sa diyan, adyan na nga lalaki. Harmony, tinagan ti asawa, manong nemi. Haan nga harmony ha. Harmony, tinagan di babae. Nga anak ni Pitong, putot na. Harold Benjay, may isa. So, kita kay ayam ti rubayan. Napyape kay ni Pitong, data pamilya na, ngem siya. Awad na may masak dito balay. Naging gaman nung naming at na nagtuktok itiri daw. Ni Pitong manong name, apa nga ta? Merci. Merci, umayak man. Napangkilokat ang tri daw. Ay, Pitong. Agyaman nagta, inlokatan nak merci. Manon nga tawin, italaman nga nagtugtog ka tiri daw ti balay mi. Apa ini ti bagam? Awisan ka kuma.
Itamang pala nga umay na kawisin. Masya na ka ti panagmaymaysan. Pangawis ng kanyak, inak, i-date na. Si Kawit. Agberde ni asawak, ti asawak. Kahit ko nga, pagsasangon tayo amin, anjay, isang kapasin nga paalam eh. O may kamersi. Tayo sa diyabalay. Itan? Itan. Agyaman ang pitong. Ngayon, dakailatan. Diyak umay. Taapay. Susapo. Aging kakarag ito, napaidam ka lata. Abin, di mo amo amin, di makikaruba. Mamit isa ka na makikaruba, no, mapang kamangalat tila baam. Sa ka na makikaruba, no, ilakom na kiti mo, harvest nga mulam. Nga maaorin no adamat mula da, masasyan dalaking ka. May kakit din la. Gore ka. Apay, nataigam mo nga sobre. Linen, surat ko neta surat ko taigam mo ala. Malasin ko. Dahil tala, di na odi nga surat ko kang ka, agar arang magpalagi kang ka. Hawain pitong, dahil nga rin gusto nga basbasahin eh. Masansa na basbasahin surat mo. Dulduling ko amin. Amin nga surat yun, dulduling ko. Ngam dito surat mo, gusto nga, ulitin nga basbasahin. Kapag naman pagkatawa na ka, palabram nito eh. At dapat namin ilaok mo nga joke mo. Kinapod no na. No talaga ko mga pila ka na kayo di. Sika talaga ti pilyek. Gapat na sikat ka sa sayatan. Ken ang damasit na rin ngayat kang kayo di. Sayang. Naladawin hindi maamiris ko. At dapat na nasahon. Ita. Ore agasawa ak. Diyan akong madante anak. Magapo ako ngagmenopause. Virgin ngagmenopause. Saan ka kano ka makasaklang? No virgin ka amatay. Kadi, dadat ko na ni San Pedro. Dando na yung gusto kang kapitong. Tamakakatawa ti joke mo. Sanga joke na dyan, peso. So nga sakbay ti na daw ti amin. Sumarak kan ti mga dun silya kang ka. Alo, may kakit din la. Alan! Guyod-guyod ang kakit mo. Sige. Iduling ko labit dati surat mo. Sumaruno ako. Talaga. Oo, sumaruno ako. Manong nemi arig na saampay nakabuwelta ni pitong ili makangig kami ti ikis ka nagpapaarayat iti balayda. Nagkinita kami. Ala, dan sama tanda ka sa mapaspasama kiti balayo, pitong. Nagdardarasan manong nemi nga napan. Hindi ta makitak manong nemi nga bakbaklayan damaten ni Helen asawa na. Abay, nanano ni Helen, ngag-birthday! Naatake ka no manong nemi. God. Talo na kita anak na kinipitong. Diyos ko, isalakan yun ni Helen, asawa ni Pitong. Saan ko mga maulila na kita ubing, na kita anak na saan ko mamabalo ni Pitong. Ngem, idiiyawid dan ni Helen Manunemi. Punararyan, tinangyawid kan kuana. Natayin. Manong nemi kaslasyak. Ti kaasidgan nga kabagyan ni Pitong kabayatan ni Timansayag. Kaslasyak manong nemi. Iti adada nga adda iti sibay
ti bangkay ken manggad kadwa ken ni Pitong. Pitong, merci. Saan ka pa inangan? Nilangkat ka naman dito eh. Ipamulat din sila misaan ta umayakmahan sa dyan. Baka da umapal. Nandito yung mga anak. Sino kumamapal? Baka umapal di asawa. Amom, ore madama ka agladladingit at pakatawa ka lata. Ngam sana kagkatawa. Kasanong kumapay nga umapal? Tinatayin? Kandi na ko na asasitgan. Taapay, ang mga nogi mo ni Helen. Kundutan ka ni. Agjujuk kalataman. Kasanong pa yung agimon ka? Sige, umayag di ko sinan. Agkalanglang tangarot nga mangan. Uwan manong nemi mas daaw mat dagiti tattao sa wanda ti kayat da nga sawaan. Awanin bibiyang ko no ibagada nga. Itapay itatanatayan di asawa ni Pitong. Kasi sumutin panangayat ni Mercy ni Pitong. Tilo, di gituin. Ay, amang amet ko ha, kaka. Uri di si bibiyag pala ni Helen kat baka mapan kalkalungan ni Pitong ni Mercy. Nagloko na gito yung chismosa. Manong nemi, manipod naman sayag aging gaan ay tamon, aging nga nalpas ti bulan ni Helen. Kang kanay nga daklata iti balay, dapitong. Katsyak ti mga asasikaso manong nemi kada gito umping, talong umping. Sa kapultawan na 8 ken 6. Iti malpasan dita nga niwaksin nalpas iti binulan ng manong nemi. Malakit nagawidak man din dito balay Tanabayag ba't nga saanak nga imyan dito balay. Naging ga manong nemi nga timay sa nga rabi. Nagtugtog at nagtugtugtog. Kasla edi tiyempo ti kinaubing ko nga may dakpas siya rin. Mga kon. Idilokat ko na yung magarabim. Merci. Pitong. Sabong paraking ka. Sabong di ka ng basa. Naimas nga brawen. Talaga naglaing kag pakatawa, Pitong. Kanada pa'y uong. Oh! Bagay unay. Nangalam di uong. Naalak pa lang hindi parbangon. Di nakadipastrikin. Pitong, umay kulitan nagaram ka. Ako may makatawan ni Helen. Urayan doon tumalpas di makatawan ay saan pa nagkasarta. Pitong, di nakadipastrikin. Sumra ka. Nakadasar manggahay man nagiti surat ko ken ka. Magusto ka rin na mas masahin Ori ka nagiti surat mo at nalingkag pakatao. Ana, nagmenupos kan? Dapay lang. Hindi lang na minsan kalman nga nagsardeng ka-fertile mo. Pitong di ka ang osta. Baka kayat ko tiyo umabot. Wala nga yung pa makatawan. Ay, Pitong. Di mo apurusan da barokong lukukan. Virgin nga barokong. Nagsayang. Agikisak na Hindi mayan gikis ka. No ikapitan nak. Ibagan tumad ikapitan nga agasawa ta. Ngaglibintan sa natong kasal na makatawan to ni Helen. Pitong, nakasaysayang ti barokong mo, kandi kiti lips mo. Pitong, lokasta ko mga minti na ramid mo, idi. Anya? Kituin.
No ginamatam ko matibarukong ko idi sa mo linips to lipstick iti bibig ko. Di data ko mati nag-asawa. Si kamat gano'n nagpakpakatawat. Sampai nga nalado ti amin pitong. Wen, sampai nalado ti amin. Kahit ko nga alpasan ni Helen, mga lakadagos ti kasukat na tapno at na makaamo ka na iti anak ko. Kinagbaling anak ta. Oh, hindi ko mapilang amin nga inaramid ko nga linibs-tilips ti lips mo. Pitong, dito'y takadilatan salas. Oh, may sa bali. Inlak comment itay tinuloy daw. Pitong. Mercy. Pitong. Ay, amin kundot ka. Api ngamin nga sa mo inaramid, hindi nakaadot ako may tam. Sige, sampai naladaw ti amin. Kasi talamit ka. Tumayok tayo taragsak, Mercy. Baka marigatan kay tan nga sumrek. Nga batan bagkatahan akon. Nanisto lang na ita. Pagtubugan ta nga nalaing. Romansahin ka tinapao. Tapno agbasakit agtubog. Tapno sanak to nga marigatan nga sumrek. Inam narigatan manong nemi kasmat pa nagrigat ko. Kahit ko mga ibabawi, ang sayang ko na. Iso nga tinulong ako manong nemi. Sige, pilitan tan, tagbaka mo ako ngagsagaba. Rimsuudan manong nemi. Ay, kastoy gayam. Happy ngamin, nga di mo inaramid idi pitong. Di nakaado ak kumaitan. Rinabi ko man naramanak ti kastoy. Sa nga bale, agabrot ta. Ha? Alamanin. Pitong. Manong nemi nagdinamagan iti karugar mi nga da kamin kanipitong ket awampay ti makatawan dedi Helen. Imaya mismo manong nemi ti ina dedi Helen dito ayan depitong katanta. Ay niya kid dinaya. Inuriyo kumamit ti makatawan dedi anak me sagbay ngagtipon kayo. Nanang, pasensya kayon. Dagit ubing ti pampanunutek. Tas amin ang aramidan kini Mercy ti kastoy, asin mga sikaso ka na kiti apo ko yun. Kahit di umay asikaso nida. Kasano ka na dumat sa maling apo ko? Matlagayam. Karbengak nagsapol. Agad orayan nyo kung pati makatawa na. Kaya mata ka may isulat tumitla iso nanang. Anang tiran tayo ta. Umayo pagsasawaan ni Mercy. Umay kulay bagati, mading aramid yun hangam, mading aramid tinaramid mi. Agpimpinatag kami, kat kasapulak, kasukat ni Helen, tanatayan, kan kasapulak, di ina di kita anak ko. Period. Panawag kayo manlangin. No ka ano, pa nga lalaki kayo, bakit kayo, naarim kayo? Taori al-al daw, kat aramidan nyo. Nagkuna, ano, makakita ka na kayo, loko. Gagangay laing ta, kayat ni Mercy, agabrot, nanang, panawag kayo. Basta rin matagawid na kaya walayang mapangkudalasahan manong nemi. Kan basta rin kumapansarong karan, titanang datatang kaninanang. Nanang, tatang, dan asawa ko. Barbareng no, aganakak pa, sakbay nga, agmenupusa. Kinon ko nak manong nemi itan tanamitim, di sa kaanan titananda. Kit kastaon itiragsak ko manong nemi, idi sa anak batang na matatngan. Hanak ko ng matatngan. Baka nagminupos kan. Ingkag pa check kami, doktor. Marabari nga damit lang anak ta. Kat kastahon ni taragsak ni manong nemi, hindi ba doktor nga aginawak. Ay, Jesus. Ay, doktor, thank you. Nagyamang ka kinapod Diyos. Sagutan na ka. Iti anak, kakaiso ng anak mo.
Galing karek manong nemi kiniya pitong ngano kasanon panang ipatag ko iti bukod ko anak ket kastanto ingay tuloy ko apang nang bigbig kadagiti anak na kini Helen. Nasihat man digiti ubing kanyak manong nemi. Ta dati-dati mat nga umay dagay ayam idit arubayan mi. Ket ikakidi no kasta nga damapang ko gatangan na kangkanen ket adda mateddak ikakidat kangkanen. Gayam. Naisingad da kanyak gayam tamaulilad ina kat siyak ti kasupat ti inada. Siyak ti may kaduwang inada. Lalaki manong name ti basngay ko nga bagi mi kinipitong kat junior gabutaon pa di junior na. Agapi to junior. Agagagat ka nga rot pitong kat ne upatan na kiti anak ta. Wen. Nakasanot gagat ko ini adda ni Helen kagagata kita nga garamit ti adi ni Junior. Ahanin nga gadi sapi ko matadapay nga mahawanin nga talaga manong nemi na din tinagpatinggaan na manong nemi nung laglagip ko tinapalabas iti kinauyaw ko kano idi hamot a kinauyaw para kanyak no digat ibagbagal tipod mo ti kinaman nagpilik na pagkatanak abalasang. Ngayon naasing nga talaga ni Apo Diyos. Iso na laeng tasayang, hang kumapailangan na tayo datatang gininanang, nakita da kumamot ti Apo ko da. Ngayon mamuk manong naming kadagito ya kanito, ket naragsak da, ta naragsakak nga pinanawan da, ta damit la asawak, kan oray la upat digitanak ko. Nagagat nga nasingpet ni Pitong manong nami, talaga masapol nga nagagat tapno makaurnong kami para tinarandya nga masakbayan di kito pat nga anak mo. Nagagatak mat nga serbi ti balay aglaba agluto agdalos kan mga sikaso kada kita anak mi. Kan pasare matulungan isuna nga mangged no adda tiyempo. Dahito iti pakasarita manong nemi ket agyaman aklaunay iti panang ngibasam panangurmus mo ken panangibasam simple nga pakasaritaan. Nga ti amok ket saan ko mga maikari nga maibasa iti daytoy nga programa tanong dengdengegak ket talaga nga nakapipintas dagiti pakasalitaan nga maibasbasa. Ngem panagkunak addamet sa baling klase daytoy nga pakasalitaan tawo away, pakasalitaan kadagiti babae nga kanyak nga agpili ko nga agarapaap tagbaling nga asawa. Kas kunak iti surat ko manong nemi nga talaga idi, no mapilitan ako mga agpilikit ni Pitong pinapilik. Ngem, sumit lagayam ti bagtong pahalag. Ta, imunalada lang nga nag-asawa ni ti Helen sa sakmitlat simukat. Nga isunat na ikari, nga da kami tak-tak-taw na inay, itulog palpiyan. Sabi ko man, damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak nga dimgeg ka nagbuya. More power to you, program manong. And God bless. Tuyag yaman nga pagaya mo, merci.